Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Wilfred. Dear Manong Nemy. Manong Nemy amok nga amin tayo ket ti kayat tayo ket naragsak. Ano mabalil na kuman o daman dumteng aliday ket pagbitlaing. Amin tayo ket kalikuguman tayo ti awan problema na. No bayad dalat tamat dagiti gagangin nga problema. Ngem gagangin kumamit laing. Alis to ko mga masulmar wano masolusyonan. Awan ti sabaling ang kalikagom. Awan ti kangrunan ang kalikagom ti tunggal may sakana tayo. No di kat natal na, naragsak, na ayabiyag, nasaliwonwan, akasasaad ti panagbiag. Nga awang kuma itirigat, wano, awang kuma digiti nakarigrigat. Ngayon talaga nga paset ti biyag ti amin. No adaragsak, adaliday, no adda panakapay, adda balagi, adda panagsagaba, adda katawa, panagsangit. Kahit kumet nga iburay, dito nanumo nga pakasaritaan, tibiyag ko, tibiyag mi, adik pulos malipatan Manong Nemy. Tabarbaring ko nak, no adamat oras ang kapasitlahay nga maragbag nga maibatin ng adal, kan pagsarmingan tibiyag. Ngam sakbiti amin, Manong Nemy, kablawan kayo, dita Nemars Studio, itinaragsak ka nagasat nga oras tayo amin nga sangapada. Kasatamatan ka nagitipadak nga dumdumngeg ka nagbibuya, nagiti OFWs, kan amin-amin tayon. Nembag, kan nagasat, nga oras tayo amin na sangapada. Kat kastiman Manong Nemy nga nakrugyan, daytoy pagkasalitaan. Duwa kam lang agkabsat Manong Nemy, siya lalaki nga inauna, kan daytoy kabsat ko nga babae nga nidayan. Ni Papa Manong Nemy ket bangop opisina. Idinto ni Mama, a plain housewife. Nga madamat no kay raprapin na ag gansilyo, ag burda. Nadaan kami di kabukbukudan nga balay, numampay samat am ko nga dakkel. Ngayon umanay kada kami, Manong Nemy nga sang kapamilya, kan kastamatan natalged, kada gidudumteng nga didigram. Tiamok idigat awan ti problema ti pamilya mi. Iniinot ko nga natakwatan Manong Nemy. Second year college sang idin. Idin to tanidayan Manong Nemy kat graduating iti high school. Idi mamamok Manong Nemy ni Marisa. Transferee. When? Ita lang nga makita. Agpadpata kami ti kurso Manong Nemy. Kaslang sulik dagiti dua bukal iti matak. Dua nga bukal ti matak ini makita kisuna. Kaslada mga duruduron kanyak Manong Nemy tapno asid gahak. Kan makiam amuak keng kuana. Hi. Hello. Ay. Nagdadamo ka ala. Medyo. Sang-sangpad ko kami dito Ilocos. Sa Jack. Mindanao nga. Di Makel. Apay, pimano ka radyo Mindanaoin. Natay kami ni papang ko. Ni mama mo. Isut adda dito Ilocos. Kastagayam. Condolence. Thank you. Dapat ka din nasurukan ng makatawin. Intuloy ko pala tinagbasa sa Jai. May dito Ilocos. Tisidong ni mama. Kalpasan na kata. Dito yung ituloy ko tagbasa. Siyak ni Wilfred. Siyak ni Marisa. Manong Nemy adumatan di barkadak nga babae nga makapulpulapul ko ngem dati mariknak kat sang ko pa anariknak katakwada dati nga mariknak ka ni Marisa. Dahil dante ng rugyan Manong Nemy tinasinged titunggal may sakada kami. Idadamang kikeng ko na. Awan tinapanawang boyfriend mo sa Mindanao? Awan pa'y. Jack Bakayat data. O biyang akbay. Sika. Siguro. Dahil akin ang gwapom. Wilfred.
Oridad na kami lang high school. Ububo naman dagiti babae. No? Actually, kadi talaga makariknak ti ayat eh. Huh? Hindi mamamo ka. Wilfred Jakete kasta. I'm not kidding. So nga, kumikanto ko mapasyanin di balayo, tapno, formal tumat lang ibaga kaya I love you. Ay, saan ka umumay? Abay, istrikto ni mama. Hindi nun sa anak kong may sadya, di titulatan school. Di pang ibaga I love you kaya ka. No bakante ta, mabantag paspasyar. Iti parke, mabanta iti mall, mabantag merienda, mabanta mangal daw. Manong Nemy, nandang ko nga ro ti panagal ko kay Nemars sa nga may sa tisungbat na, nga ulit-ulitan na. Hampay nga panawan di ayat, ayat, Wilfred. At nandun na ito din nga panahon ito na ita. Ito makapagturpusak, badaan ang trabaho, mawaling ko doon nga loktan ti pusok. No makauray ka, di ka taguray ka. No sikakin siya tinaykari. Siguro, no isot pagayatan ni Apo Diyos, saan ta nga mabalbaliwan? Manong Nemy, adadan ng pas nagko, kan konsentrasyon ang tiyag basa, gabutin bilang ko ni Maris sa inspirasyon ko. No umaya ko dito eskwela, gumangana tak, kahit ko lang makita manan ni Marisa. Kastamat kan kuha na Manong Nemy, no makita na ko, hey, Wilfred, kumusta? Good morning. Okay naman. Kitsi ka? Okay, man. Naragsaka ko na makita ka. No, hanggang tuman makitkitan, siyempre, pampanunutan ka tulad ta. Kasta, Ahmed. Dikat kayat na sawan, ipat pategnak, man. As a friend, siyempre. As a friend. I love you as a friend. As my friend. Okay nga rin. Best friend. Manong Nemy, nadlaw ni mama, iti kinaragsak ko, tanong kasta nga grubrubata kitibigat, agday-dayengak. Kastama ito na sumangpayatak manipot ti eskwela, nakaganganay gayat. Wilfred, anak, ma? Ada ka din girlfriend mo? Hamot naman ko na, girlfriend. Uno the sweetheart, as a friend. Adan mo ha? Mamukto ko na kayo. Diba kung gingawa natin, I love you, ang iyong kunana, hampay ka no panawin, agbasag kam kanupay, agraduar kami, kalbasan na, agtrabaho kami, sanan to kanon loktan ti puso na. Kung nakmat kang kuha na nga orayek dati ang panawin, masit lang, 2 or 3 to 4 years lang, di ba, ma? Ma? Ano dita? Di ana? Sabi nga, limitem taro pa yun. Kuha, aman, na ada na banda ka kami nga natangkan nga banag kita na idasiak. So nga, kastoy ito na pasama kanya. Di nagpakadanagan. Ha? Nagululbot ka. Sabi ko magululbotak ka. Ada ka di problema yun kani papa? Awan ti problema mi kani papangyo. Kanawa mo ti problema mi kada kayo. Kani Dayan nga ading mo. Napas nagkagbasa, kastamat kani Dayan. Agturpos ton ti high school ni Dayan, ag college tumaten. Duwa kayo ton nga college. Agululbot kayo, mama. Sana agululbot kang ka. Ngamit may isang rabii, Manong Nemy, nakaturog idin ni Dayan, urisak ni Ridaya pa kun. Ngam nakariingak. Awan pa idin ni Papa. Tinakariingak Manong Nemy kat napigsa nga timak ni Papa. Iti kusina. Ada nanalpaak. Ada karadakad. Natulid nga tugaw.
Bimangon nak Manong Nemy, rimuhanak ti silad ko na panak ti kusina. Abagis Manong Nemy nga bagbagkalan ni papa, ni mama. Papa, ipatan niyo ni mama! Ay, saan ka makibyan dito, ha? Ipatan niyo ni mama! Apay, papatayin niyo matan ni mama! Hinimbatan na mitlaing Manong Nemy kat kakaasin ni mama nga mga alaw di anis na. My God! Ti amok man katawan ti problema ti biyag tayo. Ti pamilya tayo. Kapag nakariing ka, subli ka di silad mo. Tuloy mo dumaturog. Papa, anila una yung ti baso ni mama. Api kasi kasla kayat yun na papatayin. Kaano pa yung dangdangaran yun ni mama? Sawanan ti bibiyang mo. Subli ka di silad ko. Silad mo ko na kumak. Agsublikan! Wilfred, anak, tungpal kang kini, papang mo. Di na kang pakadanagan. Basit lang na ito nga problema. Angin, siya kundi makaungat kang ka, Wilfred. Agtungpal kang kini, papang mo. Tamang ano siya kati sublat na nga dangran. Nagtungpalak Manong Nemy. Ngam sana, ganaturog, nagalingag at awamatin di mangag ko, anapigsa nga timay. Abay kas Jai. Dati-dati nga tang nararamidan ni papa at ibang dangran ka ni mama. Idaan niya nga rason. Dahil nakita kindi nga limita mi tiro pa ni mama, gapuan nga ta ni papa. Kurak man ano. Diyos ko. Dati-dati nga tan ngararamid na ni papa at kinaranggas na kini mama. Kabigatan na Manong Nemy, pinalutput ko ni mama. Ma? Mabaling ka din bagay ti pudno. Abi kasi laing nga ti. Nusan ka nga naintap. Sana ka nakariing kan sanang nakibiyang. Ang mga napatay na kayo ni papa. Basol ko kami nanak. Anit basol yun ko ma? Ada ka di basol yun nga naglabsingan nyo ti relasyon nyo kasag-asawa? Ada ka di lalaki yun? Kinusilapan na ti inak Manong Nemy. Diyan tumaarami dita. Sana ka rumrum harito di balay. Ararami dito obligasyon ko nga inayo. Kaya obligasyon ko kinipapangyo. Ngayon, mama, iti kas diyan nga, panangdangaran ni papakada kayo, kasla diyan, kadagsin ti basulyo. Timbagak. Samo nga tuntunan pa'y. Ma, kahit ko mamuan. Samo nga tuntunan pa'y, gunakbet. Basta dito talaglagay pa, Wilfred. Dakay ang kapsat. Saan ka nga mangimulat ti gurayo? Kinipapangyo. Problema mi nga doon ito. Takamidlat mang sulbar. Sige ma. Nasot ko na kayo. Nga masalutsud ko man kada kayo. Naragsak kay kadi. Nagbalbali tumatlang nga mayo. Saan nga dito sungbat isalutsud ko, mama? Naragsak kayo kadi. Ulitek, agbalbali tumatlang nga mayo. Manong Nemy untunek ni mama makaungit. Siyak pa yung tikagura na. Iso nga saan ko nga pinalutput pa. Makaamu akon nga mga miris ti amin. Idiyak kita kami ni Marisa Manong Nemy na ibagak ti problema. Kahit mo sa wen, sinaudsod mo kini mamang mo, nung naragsak, wen. Katsungbat na, agbalbali tumatla ni papang mo. Meaning, Wilfred, ada problema da nga kasawa, da kayo, ada problema da kiti parents mo. Ano ko mat problema da? Dangdangaran ni papang mo ni mamang mo. Siyempre, takala problema na ita. Itaan niya nga rason.
Mabalin siguro nga, adda saan nga kayat ni papang mo nga aramid ni mamang mo, kas kumaitan niya. Imposible nga maramid ni mama itag lalaki. Baka ito kinaunton na. Kani papang mo baka nabartek. Siguro. Nakainom. Baka ni mamang mo, di bagbaga ng isardeng ni papang mo, timading aramidan na, baka babaero ni papang mo? Mamalin nga kasta Manong Nemy, adamading aramid ni papa. Kayat ni mama, ngagbalbaliwen, nga matunggal bagbagaan ni mama, baka isumat pambaran ni papa nga mangdangran keng kuhana. Agas pamaniknek Manong Nemy, iti panangibaga ni mama kanyak agbalbali tumitlaing ni papa. Nagtulag kami kani Marisa Manong Nemy, nga sulbaran iti problema mi. Wine, tulungan ka. Ano taramidan ta? Padasan ta nga si iman ni papang mo. No sa dinutayan to pisina na. Sa tasurutin nga sa pagarigan na rumuat. Kaya matuktalan ta, nga da sa bali pamilya na, yan, nandun na ang problema. Sung tumatin ti pang risotam, no kas pagarigan ta, ada, may tulong mo biing anak. Diya kayat? Pinanti mo kayat? Ang mga nga dakil ng kulong na matuktalak ti kinapod no. Saan nga masulbar ti problema, no saan mo kumaamuan, no sa dinutayan ti ramot na? Naging ka Manong Nemy nga bigla nga nagsanaay mat ni Marisa. Adamat problema mala. Kung nagtupay, saan lang nga siya kanti pamilya ka, ada problema no resi ka? Ni mama? Apa ni mamang mo? Kakaiso na nga. Makadanak. Kasalasahan na pa nga ipaina ti bagina kanya. My God, saan lagay mong sisyak na problema na pati ka? Ano tikat mo sawan? Abay namin nga nakadalong nga di Mindanao. Kaya itatag college ka na dakang dito Ilocos. Nagsinad na papa kinimawag mo? When? Nagsinad na. Itaan niya nga ka po. Gabo ka na ginaganak kinimama. Hindi pa nagsinad na intalo nak ni papa. Inyadayunak. Dati na kayat nga dumakela kinisidong ni mama, nga ni mama, nga madikano ti ugali na. Nga madin nga ugali ni mamang mo. Basta. Noan niya ti kayat na, isulat ta. Noan niya ti kayat na, masapul ang tungpala, agtungpal ka. Kaya de bagbaga ni mama kaniya, nandiyak pulos kayat. Ano na chay? Sa anak ka no nga makiboy-boyfriend, gabutada ka no lalaki, na pangisawa na kanya. Anya, takila problema. No maminsan, sana problema basta nagtong palak keng kuana. Kasano nga roden no reta nga lalaki kat samumat nga ayaten? No reta nga lalaki kat baknang siguro. Baknang. Ada ngamin problema ni mama iti kwarta. Kahit mga sawan, sikat pagbayad na, gabot na ada utang na siguro ang kwarta ni mamang mo. Uy nga rod, maluglugi ngamin tinegosyo ni mama. Taadumat na kitay, kabagyan na nga, tultulungan na. Sa may sa amad la sisak ti anak na. Nagkaroon ti sabali nga pamilya, hindi nagsinadakin ni mama. Uno nagsinadakin ni papa. Dahil ka po na nuapay nga. Talaga nagulo. Sala nga siksikat na problema na. So nga, nung kasanot dagsan di problema ti pamilya, kastamit kanyak.
Manong Nemy, kunaklano da kamlaeng tada problema na. Ngam nadagsdagsan ba iti problema ni Marisa ngam iti kami. Nilaing pa pati problema iti pamilyami gabuta. Saan na siya ti relasyon da kini mama. Aging ka nga dakdakal man na problema iti ba isa nga malem nga sasangpat ko di balay manipod ti eskwela. Iti mangig ko Manong Nemy ti riyaw, ikis, ibit. Ken pa nagpakpakaasin ni mama. Gabuta. Dangdangran Manong Nemy ni papa ni Dayan nga kapsat ko. Nadugtalak, nadatngak ti kastang eksena Manong Nemy. Igaw-gawid ni mama ni papa amang dangdangran kini Dayan. Ni Dayan Manong Nemy nga teenager. O nagraduar pa lang ti high school ti kinaubing na. Dangran ti maysa nga ama. Ipakat na digtong pakendanog na. Nakibiyangak met Manong Nemy. Takait kong may isalakan ti kapsat ko. Dunga kamin Manong Nemy kini ma iti nang guyod kini papa. Tapno lang may batan na ni Dayan. Iti pa nang guyod mi kini papa Manong Nemy naguyod mi ket na iparosisi. Ti mama ti ulo na Manong Nemy iti pader wano semento iti diding. Adadantikis ni mama iti makita na nga dandara manipod itulo ni papa. Naimbas ko mga masolusyonan ti problema Manong Nemy hindi makkel ti problema. Intaray mi ni papa iti ospital Manong Nemy kaputada donor ti ulo na. Papagayam intay to itutuloy nga ibasa ti pagkasaritaan ni Wilfred. Kas ko na iti surat na, imbas ko mamasolusyon ti problema di makkel. Ang natat mapasamak kini papang na, nga dungso, ti ulo na iti semento. Matay nga ta. Padaanan nyo papagayam. Tayo ito itutuloy nga mentes deta, hindi agaman karagdi mo nga bansa, dalag na ito unang sponsors tayo. Hindi nga natin ituloy papagayam nga ibasa, dito pagkasaritaan, ni pagayam tayo nga Wilfred. Ti pagyamanak Manong Nemy, kita mo matlayang tinakana, anapasamak, a damage iti ulo ni papa. Gagahila nga donor, tinagtaudan iti dara. Ngem, ti makadakas Manong Nemy sakmat ti kagura ni mama. O, idinto ta, duwa kami mat ganang guyod kan ko ana. Idinto ta, awa mat sa bali apanggap ko, no saan nga, mga anawakin, mangisalakan, iti kapsat ko. Ni maman, ti bantay pa lang kini papa Manong Nemy ti ospital. Ito pa nagsarita may kinidayan. Alang amin ti basol mo. Api kas talangin ti panangdangaran ni papakik. Ha, Dayan? Kuya, alang amin ti basol mo. Kaya man kastawan ti litam ti rupam. Nakarangrangas ni papa. Kami na dun nga nadugtalag ti panangrangas na kini mama. Anya? Namin na dun. Kitsi ka. Namin sa laing. Dadi grabe. Bagbagkalan na ni mama. Kaya mo, kinawang problema da. Awan di problema tayo. Ngimapay ka din ang ran na ka. Basta na problema tayo. Nangarami na pati problema. Kuya. Anak problema? Masikugak. Anya? High school? Akrator ka ba lang high school? Masikugak?
Anda na liban na boyfriend ko. Anda na pasama ka na kami. Damo katsang nagbalin met. Impaka mo kini mama. Naamuan ni papa. Kasi mantin pa ng tangran ni papa kanya. Sana imbilin nga maragrag ka no. My God. Nimbes nga masulbar da kiti problema nga tumatao, dumakdakkel mo at dayan. Apay nga di ka nakananad. Manong Nemy, edi da kami ka ni mamahati nagsarita. Huwan utang mo nga na yung baganakan. Mama? Kahit mo pa ipapatayin tiya, ma'am. Mama, saan nga po narita? Hindi pa nakibiyang mo na iparosisi na ito pati ulo na semento. Duwa ta tinangguyod kang kuha na mama. Si Kalaeng. Naguyod nga paison, naisina ni Suna, naibatan ng tiabsat mo, kasi kapalat nang ituloy nga nang wadag keng kuana, nga nang ipurwak, si katigapuna. Paunay matan, mama. Siyak pa yan, tinabuntunan, tibasol. Kagura na kan ti amam. Ibang pangtana ka ti amam. So, nang may balakad ko kayong ka. Nagtalaw ka nito balay. Mama, siya mo ti magbagay, amok. Tanang nga rin tikayat mo. Ito room mo ni papang mo, dito yung ospital, kahit makita na ka. Siyempre, ibang pangtana ka. Tangran na ka. Bumalas ka. Anyat mapasamak. Pagtaltalawan na kon, kasta ka din. Para di pa nakaisalakan mo. Kantap no saan nga dumakkel ti problema. Ket di dayan, umanugot kayo nga maragrig ti sikog na ti apo ko yo. Tong palen nyo ni papa, iti anyaman na kayat na. Salsalik niban nyo ni papa, isaksakit nyo ni papa, idinto talagranggasan na kayo. Kanda kami nga anak yo, di na kami sakit kasta. Kasta ka din kaya dyan ko parawaran, mama. Napatpatag nga amang ti asawa yung gandang aming anak yo. Manong Nemy, di makal di problema. Gabot kayat ni mama, Manong Nemy nga awang kaminton ngagkapsa. Iti balay mi. No isang patnan, no yawid na ni papa, iti balay mi. Papananda nga rin, kuya. Inututi kayat mo, pananda. Namapanda ka rin di kabagyan tayo. Saan nga tanga tuntunan nito ni papa? Tapno, balsen na ka? Kan tapno ituloy na ti, panggap na mang paragrang iti sikog ko. Sino kami tinasikog ka? Sana patbaling kasar to, bing kami patpailaing. My God. Tawagan ta ni Auntie Isabel. Barbaring makatulong ka na ta. Tikapsat ni papa? Baka kanunungan naman ni papa. Nabibinas no kapsat ni mama. Uno saan tayo lagi ng kabagyan na sa isa at pay. Simangbay kami nga rod, iti best friend, ti kapsat ko, nasami kabagyan. Ag-best friend kami, kinidayan, kuya. Nakasarito kong dapa pa kini mama. Ket okay naman. Basta, saan kaya lakit ngagpaot dito aglamang ka dito kabayatan nga, masulsulbar ti problema yo. Agyaman kami kay Esther. Kasanon di pa nagbasa yo? Awang ka diti kwartayo nga ornong yo. Nag-ornong no da diti sobrak nga iti allowance nga itad ni mama kanyak. Sika nga itayan.
Hindi ba si urnong kumit, kuya? Di so pala temporaryong osorin nyo. Tapos lang may tuloy tagbasang. Manong Nemy tinawagak ni Marisa. Tumalagip ko. Grabe nga saan ko natawagan. Gabo siguro ti makakamba pa nakakumikom ko yung dakala problema mi. Tinawagak na ring. Hello, Wilfred? Marisa? Kaya problema mi? Uy, tapay. Mabaling ka din niya. Nagkita ta? Tunabingatan na isot kada ti klase. Duwangal daw nga bakasyon, di ba? Sige. Kita tanto bigat. Siyempre, kita tanto agbasa tangan rod. Nadlaw nga dagos Manong Nemy ni Marisa di kabigitan na nagkita kami ditakila problema. Pwede, mabang kami nagmeriendan, dagbatpadang bakante kami. Ano nga ti problema? Imbaga kang kuha na ti amin Manong Nemy si bukwela na pasama. Oh my God. Ito kaya't mo mangisalakan iti kapsat mo. Aksidente nga. Nadangran ti ulo ni papang mo. Kasi kamot yan ti babasulan ni mawang mo. Nagtalo kay nga kapsat. Napangkiti balik friend na. Gapot ibang pangtana na ka ni papang mo. Kaya kastamot na kayat na maragrag ti sikog ni ading mo. Ang dakila problema. Uy nga Rod. Katsi ka, kumusta ti problema? Kumarka, rumet, hapay. Kayatin ni auntie, ni mama ko na nga. Kayatin ni mama nga, aklo na ko, ti kayat na nga mga asawa kaniyak. Nga, ipakasar na ko, kaniyak. Tapay. Tapos na mabayaan ka nung tigiti ado nga utang na. Oh my God. Nakasanod ka dakal ti problema mo kastamat kanyak. Nagbababahoyak no apay nga nagsubliak di sidong ti inak. Imbes kuma, nga iso ti mangkir kanyak at inak nga rod. Nga isumat ti mangirubo kanyak. Kasano nga roden? Ang dapayan mo't panggap kong nagtalaw. Ngaglamang tapos saan nga may patuloy ti kayat na. Sus Maria. Sa bagay, iti pa naggapok sa Mindanao. Nada nakabangko a kwarta. Ha? Nainagan kanya ti account ni Papa, sakbay nga natay. Basta, apay nga rin isang patang palang ni mamang mo. Kabay lang kiti mga halat pagkasiraak. Tapos hindi ka sakit maadawak ti gulo. Marisa, pang-aasim nga rin tutulungan na kami ng kapsat. Saan kami ngagpahot, iti balay ti best friend na. Sige, talawa mo ni mamang mo. Adayo suna. Mangkita ka niti apartment. No ka ba ilam tiyang mangopa? Maki-apartment kami niti kapsat ko. Manong Nemy baglakid din tada ni Marisa. Uy. Nangalang agpeso iti apartment, Manong Nemy, kalpasan ti makalawas, tinalawan ng ti inana. Ta kami umat kaniya, Dayan, Manong Nemy, nagpakada kami ni ti balay, ti best friend na, kat nagyan kami nga talo, Manong Nemy, ti may isang apartment. Marisa, thank you. Ngayon saan tayo nagtalined dito iti kang kanayon, Wilfred. Siyempre, nagsubli kayo itong agkapsat iti sidong nagdagan na kada kayo. Kahit siya,
Mambalin nga, saan to nga tamad lang ipapilit ni mama, iti kayat na pasamat. Kasanon no, ibalod na ni mamang mo. Gabutas nga makabayad ti utang na. Nung adot kwartam, itad mo lang yan dahil kwartam, tapos pagbayad na. Imbas nga sika. Diyak madngarod kayat. Nagbambanugan ni papari kwarta ka ramatek. Diyak kahit netid ka ni mama. Da kami nga harot problema ita. Awan ti kwarta kami nga kapsat. Agraduar to ni Dayan iti high school. Madlaw to ni tiyan na. Siyak pelat makamuka na kayo. Siyak pelat na yung gastos ka na kayo. Marisag yaman nak. Kinunak Manong Nemy kat inarakop ko ni Maris. Oo. Diyak kayo tikas na. Dada kumabit kahit ko'y palagipkin ka. May mesa nga balay. Iti ayan ta. Saan mo ko maitulok na? Damat problema ta. Mawatan ka, Marisa. Naramit ko lang tinangarakop kang ka, tinalaw sa raksak ko. Sikat ti solusyon ti problema, mga kapsat. Sikamit ti solusyon ti problema. Tanukas ka sa nulaing, numamuan ni mama, nga arig nagdandan natan. Santun nga ipapilit pa ni mama ti kayat na. Kanya lalaki nga mayat ang mga asawa kanya. Baka saan nanto na kayat? Oo, parang tangarod nga dan masama karata. Pamarang lang. Yung saan tangarami din. Manong Nemy intuloy ni Dayan, ti simrek ti eskwela. Tamay sa langin nga bulan, Manong Nemy kadagraduarton. Tinamnamahin mo kung may di kat sa pulan na kami ni mama. Tinamnamahin mo di Manong Nemy kat tawagan na kami ni mama. Tapos nung kastakit amon na noon at kasasahit mga kasasahit. Hindi makasarit. Ano papa, timang tawag kang kuwana. Hindi pagbaga ni papa. Damagan na, sa diyo tayan ta. Kanipang pagtahanak ba't ni papa? Di na kano kahit di maibabain. Nga siyak ng anak na babae, sikog ng balasang, aganak abalasang. So nga papilit na lang tanong, kang maragrag ti sikog ko. At dabay pang tanang, may nakanudot-dutin ni eskwela. Tapos nung di ka sakit, aramidan, tinas ka ng maaramid. Di na kaya't gayan ti maibabain, ngam no aramidan ng tikasta, di adadang maibabain ni Suna. Sumati ko na, Manong, baglakid din ta. Ada girlfriend mo ni Marisa, ni ate. Saan ko girlfriend, best friend ko, met. Kuya, apay, kasi ito mo pas masamang tibiyak tayo. Bam, tatawagan ni mama. Mama, ti solusyon ti problema. No sana nga basta latan tong palin ni papa. Awan ko mati problema. Tinakaskas daw. Apay ka nakapagpatig ni papa kayong kuhanak, data nga anak na nga mismo kat santa ka napatig. Saan ka tingin ako pagtalawan na tibalay? Saan ba nga kadata? Kumaa. Tinawagak ni mama, Manong Nemy, tapos nagkastagat ta. Makapagsarita kami. Tadyak ba't mauring kami ng magtawag kanya. Sinong batan na tawag ko? Natipagam. Mama, da kayo ka dito pudno nga inami? Kapi ka salud-sudom nita. Huwag nita. Da kami tinagtalaw. Tamno lang tultulit pa nagdanayo ka ni papa. Napatpatag ti asawa yung handa kami nanak yo. Mama, di yo ka di pampanunutin ti pagdatan mi anak yo. Pampanunutan ka rin ti pagsayatan nyo. Tano, agawid ka dito balay, dangaran na ka ni papag mo. No, agawid ka dito sigurado, ipatuloy ni papag mo. Ida yung panggap na pang paragraph ti sikog ti ading mo. Siya kan sama ti sana makaawat.
Saan ka din nga ni papatira mo ti problema? Abi nga saan isot papanawin nyo? Nagloko ka. Sino ba di magbiyag kanyak? Kada tayo. Di sarding mintag basa. Basta ti ko na awan ti madangdang ran. No ti bang panunutin nyo kit pagbiag tayo. Isarding mintag basa. Kadagtrabaho kami ng padpada. Kasi nagtrabaho, hindi ka pa naggraduar. Kasi nung nagtrabaho, tikabsat mo, kataga kabalasang. Hindi kayo maawatan, mama. Ulitin ta sa rutsod ko. Da kayo ka dito ipudno nga inami. Manong Nemy, ti may nga malem, at dakam amin dito apartment, hindi matugtog tiri daw. Ti amo mi lang at ti banger nga door, wano ri daw. Karoba mi nga apartment, Manong Nemy. Iti umay, tama nga no, dabuludan na, wano da bagana. Iti loktak tiri daw, Manong nakiktutak. Baka doon niya tilangan na, Manong Nemy, nalukmag. Sa dinuntayan ni Marisa. Sino kaya ka di? Si Aktina ni Marisa. Hindi ko masalig ni Marisa. Marisa! Ano kita sa unti ito? Ha? Ma, gabuti pa nang ipapilit yung makiasawak din sa ang kumat nga patpatig. Kaya sampay nga panahon. Kaya kahit kulangin. Ngaglip-in kami kini Wilfred. Ti boyfriend ko. Kanya. Tayap ka nga mabing. Mama, saan kayo agdangrags ta? Awan ti kaduhay dito. Pag tinulungan ta kayo kina Alfred. Saan nyo nga balay dito? Awan timang tulong yo. Uno awang timang tulong ka na kayo. Nga kabalay yo. Awan tayo ti balay yo. So nga kahit ko yung palagip ka. Tama nga no. Kabay lang kayo nga balsin. Nga kaduwak ti libin partner ko. Awan ka ti utang ang nabaganakin. Awan ti utang ko na kayo. Saan nga kayo ti ng padakil kanyak. Padakil ti amam. Mama, abi nga ming siya pagbayad yun o ti utang yun. Abi nga papilit yun ti kayat yun. Ulitak man nga bagakana kayo. Agbabawiyak. Ngayon may ditoy. Ngayon kabutad da akong ditoy. Nasarakak ni Wilfred nga patpatid ko kin mangipatpatid kanyak. Ore awanin ti inak. Awan ti naramidan, Manong Nemy, ti mamang, ni Marisa, ti Pimanaw. Ti amomi di, Manong Nemy, ket awanin ti agsubli. Nga madamanin sa bali. Iti kabigatan na, Manong Nemy, agrubot kami nga mapanagbasa. Di ba tugtog ba ng tiri daw? Inlokat ko. Lalaki. Natatayan nga siya. Ape ka di, sir. Ada dito ni Marisa. Ada, sir. Andiyan ka di masapul yun. Sino kayo? Sumrekak. Ay, sana. Okay, basta sumrek. Sumrekak. Ngayon saan ko pinastrek, Manong Nemy? Tanang pilit. Makamulitan. Agkadakil kam lang tibagi. Ni Marisa timasadeg, Manong Nemy, anit masapul mo. Kahit ko lamang mapanagnagan, no pudno timbaga ni mamang mo. Pudno. Kaya't nakpailaing. O rin no adal live-in partner ko. Kinuna na Manong Nemy kat imbarakop ni Marisa kanya. Samo ko man yung papilit pa tibagim. Iti babae nga saan ba't mangit keng ka? Saan nga rumpeng nga siya ti pagbayad ti utang ni mama keng ka? Kada kayo. Ni mama tising rin nyo. Sige. Sorry, nanistorbo kayo.
Kinuna naman ten Manong Nemy kit pimanawen. Nga si arakop pa lang ni Marisa kanyak. Nga inarutak na deta nga arakop na Manong Nemy. Uy, Wilfred, ibatan ako na. Sikat yung marakop kanyak. Ha? Agyaman na keng ka Marisa. Kanrumbang madagyaman ka kanyak. To apa agyaman na keng ka. Katuin. Hindi pa nagpamarangtangan dan relasyon ta. Nagliblintan. Nagbabawi na di lalaki ng mayat ng mga asawa keng ka. Ang matante maaramid ni mamang mo. Ariana ka roten. I love you. Saan pa nga nasulbar ti problema? Nasulbar keng ka. Ti problema yung ay. Mamaling ka di. Nga niya. Wala maminsan lain. Nasalang arakop. Wilfred, diyak kayat. Amom no apay? Apay. Mga no palubusan ka. Kat mayat tiriknak, mayano tat sulisog. Dan tuman sa bali nga problema. Agraduar tapay mo na. Hindi ito nakapapait. Libatan na kun. Baka no masulisog kang ka. Apay di ko nam. Di ko diyak ko makumangarat kayat. Anong pa nga panawin? Saan? Mamins, ibatan na ko na papanawan ka gabsat. Si Kamot, taidam ka. Tisi marunong imay Manong Nemy ni Papa. When? Siyak manin tinangilukat itiri daw, akigtutak. Papa? Dito kayam tiyan nyo. Uwan pa. Sa dun ayan tikabsat mo. Ano ti ko madlawan ti tiyan na. Pa, manyaman ti panggipyo di apu ko yo. Saan nyo lang itultuloy. Sobre kaksan kayo sa pastrakan. Teritoryok na di Papa. Awan tayo iti nagtibalay tayo. Nasadya ti pagturayan nyo. Siyak nagturay dito Talaga nga. Nakalit ka? Nakasalad na pagpapanakil mo? Papa, lipatin nyo kuman nun yaman ti pangdakas sa panggipyo iti kapsat ko. Apo ko yun jay. Laglagipin nyo nga dakas, dakila basol kina apo Diyos ti kayat yung haramid. Kani pagpakasik ka na kayo. Saan nyo kuman nadangdangaran ni Mama? Saan na kami matanabibiyangan o talaga saan na kami nakayat? At ni Marisa nakasagana magtulong ka na kami. Saan kayo nakasapulan pa yung agasawa? Gabotasan na kami ngay patpatay. Papagayam, kaskas din nga ta, na saan nga masolusyon ang problema da Wilfred, ket ni Marisa. Saanan nga impapilit pa di mayat ang mga asawa keng kuana. Ngam ni mamang na. Kasano, damat relasyon da nga gina. Yenta ito, tuntunan papagayam sa dinot pagtungpalan di pagkasalitaan ni Wilfred ngam buray na ti pagkaprograma tayo. Ngayon, mantes na may kadua nga bansa na dagiti sponsors tayo, inti agyaman kanakwada. Papagaya, mintayin ituloy ken amuan sa dinut ipagtungpalan, dito'y pagkasalitaan ni pagayam tayong Wilfred. Hi, dito nagbakalan pa Ilocos Norte ni Josepus Gawiran, ni Lydia and your family. Agbiboyada. Ni Amelia Manglanglan, ni Ken Dadumapay. Ito. Ituloy tayo, kanintay amuan sa dito paggibugsan ti pagkasalitaan ni Wilfred. Awan nga rod Manong Nemy tinaramidan ni Papa. Tatalaga nga jak kaya tapastriken. Manipod man idin Manong Nemy, sandan nga nasingsing nga kada kami. Iti pa nag-rekapan ti klase, kan iti pa nagturpus Manong Nemy ni Dayan. Kuya,
Mabay nakunayin kini Ate Marisa. Abay, adot gastos ng kadata. Sa mo pang panunutin data. Adan tumadlagon daway tayo nga at supapag kang kuhana. Isot ng ijaya, siyempre. Samad lang nga, dati tulungan na. Natulungan tamat isuna. Tinawag ni Mama. Ibaga, nagraduara ko. Siyempre, umay na kumadlamit labayin. Tinamat kayan. Ipahalit ka nun ni Papa. Tsaka munuan niya di. At panunot ni Papa. Kung nga rod, kuya. Naman tumagdanagan. Siya ti mga abay kang gati pa nagturpos mo. Kas na nga rod, tinapasamak Manong Nemy. Da kami ka ni Marisa, siyempre, iti matendar, iti graduation, iti kapsat ko. Nabay talaga nga madlawan ti tiyan na. Kaya adon di ka eskwela na nga makamot ti kasasahad na. Edi madaman ti programa Manong Nemy kaslada or orayak. Tatalyawak at talyaw ti likudan. Iti aglawlaw. Ada or orayam nga dumteng. Sinulsod ni Marisa. Niya ti amok. Ang mga numaamiris mo't lang ni Mama Tirumpeng. Amo na ito yung aldahong isot panagraduar tinaudi nga anak na. No, tadumakit talaga ang santa yung mga spelling no anya tirik na kin paano tungkal tao. Di ba? Kaslaga ni Mama. Sakit din ti pagbayad ti utang na. Napayangas dyan ni Mama. Gabo nga tata. Saan ka din magkalisidong na. Ibagbagada nga talaga nga mading amin ti ugalid na nga ti pamilya na. Nga dahil tiga po no api nga nagsinad na kini Papa. Dedi Papa. Nga dahil matiga po na no apeng ang kalikagom dedi Papa. Tinangitalaw kanya. Tapos dumakilak kang kuwana. Nasapamat ka na tayo. Malagip kumanin ni Papa. Hanggang sangit dito ya. Tawanan mo yung problema ko nada. Yun rin natulaing. Ito no, abayag tikapsat ko. Awan tinauray mi Manong Nemy nalpas ti programa. Awan tinauray mi. Nga imay. Oray may salain kung makadakwa daw na duwada da papakin ni Mama. Diyan ka mo no apay Manong Nemy. Summer, Manong Nemy, kahit ko nagtrabaho. Abay, ano ka trabaho? Kumporma dita. Basta na pangortahan. Tapno, saan kami na tamang namnama ito nakadulid ng kwartam. Bahala ka. Ken, dito pa nagpa-check up di ading ko. Kasi ano nga ron to, no? Siyempre, dumakal di tiyan na. Awan ti pagdanagan. Adak tumat na manang na, panakainana. Nakaskasan na lahing. Kaduwak to isuna ang mga iwan iti anak na. Iti kaanakam. Oh, abeng sinakay ka, Wilfred. Malagip ko daw pa ni Mama. Tun ka ano nga tanga umay da nga doa. Sa danto iba ka nga agawid kayo anak ko. Ikarkararag mo kinapod Diyos tayo tawil pa rin. Taori siya kat. Kaya't kung tumat ng umay ni Mama, ako na nakit agawid kan sa diyabalay. Imintun ka ano nga mapasamak ti amin. Manong Nemy, iridumteng manen ti panagbabasa, siyempre, mabatbatin ni Dayan dito apartment. Tadakil nga rodin di tiyan na. Intuloy mi Manong Nemy kini Marisa iti Korsomi. Damin Manong Nemy iti may katlo. Third year. Imbaglaki din Manong Nemy tanda. Nawarta akidi. Kada damat nayon ti gastos. Ngami di maibos man na nakit siyempre dumawatak manin ka ni Marisa. Marisa. Ang kortamon ni Bosen. Bosen. Dekan ka. Tawagan mo lang na papakin ni mamang mo. Pasaray,
Imsan damat nga sumbatan. Matangkan matipuso dahil niya. Huwag nga ron. Kahit ni mamang mo. Tawagak mo. Awan ti anak ko akas keng ka ko na naman. Awan timpas ngay ko akas keng ka ko na naman. Bahala na. Manong Nemy didumtengan ti kabulanan ti kapsat ko retan. Saan ako na makatal na Manong Nemy ang dandanakan? Oh, kasi sikat yung asawa ni ading mo. Sabi, kasi di ka marahan ka makatal na. Siyempre, kapsat ko isuna. Kaanak at ti anak na. Kasi ka. Siyempre, kaanak at tumatin na. No, kasawa ta. Nakamandanagan, amin na problema, na solusyon na. Italagta amin kinapot Diyos. Dimteng tika aldawan ma, Manong Nemy ang panagpasngay, tika absat ko. Kadawan sa baling indaw dawat. Kung saan nga ti panakaisalakan da nga gina. Nga masasyanak tika absat ko, Manong Nemy, ubing unay nga aganak. At nga rin di mas daon iti ospital. Nagubingin dati nga masikog ko na da. Katkastaon iti yaman mi kaniya Marisa Manong Nemy di pa kamuda na nagpasngayen kat nakalasad da nga gina. Hindi kasarita ko ni Dayan. Lalaki ti anak mo. Anak kahit mo nagan na. Tamnisot may ristro. Diyan lang nagan di ama na atin at pantang ama na. Ano kan mo anak na? Angelo, Kuya. Sige. Di apilyado, siyempre di apilyado di ama na. Tanong kas pagarigan tagdahang sabat tumantidalan nyo ti ama na. Nakita. Diba kahit tumalit ag-asawa, di katawan ito di problema. Kas na ho di matmanong Nemy di panagamyaman ni Dayan ka ni Marisa, siyempre. So amin tinakamo ti magastos. Kanigdi kasapulan ti maladaga Manong Nemy. Ate? Oh, Dayan. Sanak to makasup-supapak ti kinaimbag mo. Di apo Diyos ti makamon. Sanak mataguro-uri ti supapak mo. Nga mamok. Kan patsek. Natigas to nga raramidek. So papakanak ni apo Diyos. So papakan na tayo amin. Malagip ko manin ni mama kini papa. Apapigsakan, kalpasan na. Mabrin nyo tayo ito nga agawid di apartment. Iyawid mo ito ti anak mo. Tika-anakan mi kini manong mo. Di may saganan Manong Nemy ti release paper. Tikabsat ko, di pa nag-anak na dito ospital. Nakasagana kami mata na rumuhar Manong Nemy dito. Malasin ko ni mama. Iso, tinagsalud-sud iti nurse, iti counter. Hindi makita nak. Wilfred? Mama, nadamag ko. Kumusta diyading mo? Kasi na po Diyos, Mama. Romar kami. Kahit kung makita. Sige, umay kayo. Obo-bayan Manong Nemy, nakauba. Ni Dayan, ti anak na. Hindi sumarak kami di kwarto ngayon. Dayan? Mama? Dayan, anak ko. Mama? O baik man at apo ko. Nakikinita kami nga talo Manong Nemy do bubayan ni mama ni Angelo. Umis isamak, gimisamat ni Marisa kastamatan kini Dayan. Ma? Dayan. Sadya yung balay ti pagawitan nyo. Imbes nga ti apartment. Kasano ni Papa? Di ka di ba nadamag?
Ang paitadagas ka na pasama ka ni Papa. Naatake. Baldado itan. Diyos ko. Saan nga makapagtrabaho? Saan ang isot na turay? Taoren at araramidan na. Awanan ti maramid na. Kasta kayam. Marisa. Sadya nga ro din balay mi ti pagawidan mi. Nga kapsat. Kat no kayat mo. Ano saan ka una yung magastusan? Kantap no saan kang may mesa. Mama, saan ka di mabaling nga pati ni Marisa kat agad matan sa jay? Da kayo na kayo, tiyo. Mga ada mapasamak ka na kayo, no, kas pagarigan lang. Ada ko man na, napasamak, napa-out kami maternity apartment. Anam ako na, Marisa. Sige. Urnos na tangar din ti amin. Tapno sana kang mamessage apartment. Sumurtak batin ka na kayo. Nana? Mama ko namot din Mama, hindi na ka di may bilang ang anak yo. Agpaadapak ka na kayo. Apig din na saan? Kunamat ni Mama Manong Nemy. Kasta nga ron tinapasamak Manong Nemy, dito kami balay mi, isot nagtarusan mi. Subyanan min to kini Marisa Manong Nemy, dagiti arawatan mi. Nga mabalimon to mata nagpakada, iti yaking kukuha iti apartment. Ni Papa Manong Nemy, ti dagos nga tinarus ko nakatugaw iti wheelchair. Papa? Marigatan kayang sao? Mama, hanggang makapagsao? At na iti maawata ka balikas na. Di makaduhan ng asinyas. Papa, agar arubos na kitiluan ng papang mo. Dumaw daw at ipamakawan niyo. Manong Nemy, narakop ko ni Papa. Papa, si Papa kahon kami kang ka. Ito yung nagbanagan niyo. Maawatan niyo yung magana, Mama? Ngati pag-awatan. Kasi lakay kahit na kanun, nga natay ko manisuna ng tinagbiaga kastoy. Kasta no kat susurat na. No ikaktibul pen kan papel. Isurat na nila kahit nang ibaga. Ulit-ulitan na, tinudawat ti pamakawan kaniya. Kanisot naging kalikagom. Nga gawid kayo, nagsubli kayo dito balay. Tap na makadawat na pamakawan nyo kayong kuwan. Dayan, umay mo ipakita. Kani papang mo ti apo kumi. Kasta nga rin itong pa inaramid ni Dayan Manong Nemy. Papa, ti apo ko yo. Ti kayat yo hindi nga paragreg. Nagsang sangit nga gararubos di kitiluwa Manong Nemy ni Papa. Ni Mama tinangalat ti panyo tap nigastakit punasan na. Lipatan ti tinapalabas. Artemio. Tinaskan ka buo tayo manin. Nga dapay nayon tayo. Duwat ti may nayon. Kinita ni Papa Manong Nemy ni Marisa, umis-isam ni Marisa. Papa, duwa kam tingin ay nayon, iti pamilyayo. Siya, nagbalintong nga asawa ni Wilfred, nga manugang yo, kendi apo ko yung anak ni Dayan.
Manong Nemy nyalaan inikan ni mama ni papay ti ballpen ken papel. Common pen. Dito yung karigatan na Manong Nemy tinagsurat. Edi yawat ng kada kami, binasa mi. Pasig nga nalaos apan nagbabawi kadag iti kinarangkas na. Ken dumaw-dawat iti pamakawan mi Manong Nemy. Edi inuban ni mama Manong Nemy ni Angelo ni Metdayan si Mublat nga nangarakop kini papa. May buyog kami met Manong Nemy di pa nagsangsangit ni papa. Nga dumaw-dawat iti pamakawan nga ulit-ulitan na ori met ulit-ulitan mi nga si papakawan kami ken kuana. Sa may baga, nga saan nga pukaon tinamnama, barbareng numaimbagan tumitlaeng, agsublin tumitlaeng normal, akasasad na. Ngiminsurat na Manong Nemy. Nga dusa na siguro ti kasito nga nabasamak ng kuana. Gapo ti kinaranggas na. Tanugutan na nga naranggas. Nabayagahim idi nga ranggasan na ni mama. Gapo ti ni mama, Manong Nemy kat makulitmet nga mga bagbaga, nga isaradeng nanti pa nagbabay na. Ni mama Manong Nemy nagbalin nga martir. Hape nga ta kung kunak tinakem ko Manong Nemy nga adda nagiti pagteng nga muta lang aruden nga sang nga rumpeng nga mapingaramidan tayo. Nga sa titulangan maamiris ti pudno ento no madusa tayon. Ados-dusahin na tayo ni Apo Diyos. Nagdala na kami nga ron dito nga kaduwak ni Marisa Manong Nemy tulimot lang ito nagbasa. Nagkingga nga timay sa malam nga panagahawid mi kani Marisa dito balay na danon mi ni mamang na. Mama? Marisa? Mama? Imayag dito itapno. Agpatulong kang ka anak. Apay? Tinalawan da kung nakikakapsat mo. Apa yung tinalawan da kayo? Akas di pa nagtalaw ko? Ken, gabuti utang ko. Saan ko nga balay ti balay ko? Diyan nga na negosyo yun. Nairaman pa yun. Pagyanan yung artitan. May kaimaton makitipon dito eh. Anak. Basod kumatlayang nuwapin nga nagbalin na kastutipiyak ko. Dagiti kang kapsat yo. Abit di kag patulong nga takwada. Pati suda kag kaguradak natin. Nakasarita yun na kitinaganak ni Wilfred. Nakasarita kon. Yan tangay da ka numatlampakan dito nga kwarto. Nakasagana daw at ngumawad ka niya. Gapo Manong Nemy tadan ni mamang ni Marisa na alas kano no agtultuloy nga adada ito nagtibalay mi. Wano makikambalay da. Sanak matinag may misa. So mahalak matlahan yung tipagyanan may pagkasarahan may. Kani mama. Wala. Nasitulat ko naman Marisa. Tapos sadyang madasar-sarong karang ka. Tayo ito makapagturpos ta. Madan ta trabaho. Ang buwangan ito dumatlang ti pamilya ta. Tatalagang siyak madlay atem. Kasanon ni Olga. Sinong Olga? Diyak ka mo di kras keng ka. Nga no, hahang kayo makitkita kat da kayo nagkuyukuyog no awanak di eskwela. Marisa, awanin sa bali pangipatpatig ko na saan nga siksikan. Kaya't ko nga panagnagan. Ha? Umay ka? Nutoy, diyak wartok. Tapno, ipanagdag ko ka. Hanggang mabalin. Nagpakaada kami nga da papakin mamang mo. Graman kinidayan. Isar-sarong kayo no kan Angelo ah. Una sa kan timang sunggora, kamang sarunggar kini Angelo. Nagsubli kami lang ti apartment na pinanawan tayo.
Tao mo't pwede nang okupar. Marisa. Thank you. Sampay nalpas ti amin. Si Kamat kan thank you, met. Pinasangbay na kami dito kini Mama. Manong Nemy, kasi nga rod tinapasamak. Wen, simi namat lang di kiti agina. Kat ni Mamang ni Dayan, Manong Nemy, kabutan ng piksamot pala yung nagsampul sunit trabaho na. Manipon itinanam ay apa nagbiag na. Kaya maten. Idi ko hakit iso ti boss. Itan kit iso maten Manong Nemy ti mababaon. Nakastrik matlang Manong Nemy. Iti trabaho na ang opisina ni Mamang ni Marisa. Iri, panaglulukat man ti klase, intuloy matlang Manong Nemy, ni Dayan tinagbasa, nag-enroll iti college, iti kurso ng nursing. Graduating kami maten ni Marisa Manong Nemy. At kastaon iti nagsakmi, nagturpos kami ngagpadpada. Dito'y balay Manong Nemy, tinakaangayan ti managpaalam nga duwa. Wine. Ni Papa, kas di ba lang as diyamat kasasaad na Manong Nemy. Saan nga makapagbalikas, naman pa'y makita kami tintirag sakit rupa na gabuta. Siyempre, napakawan miniso na, kinikarkaro naman na kinibasbasol na. Nagraduar kami, ganadaan kami matlayang nga dagos iti trabaho, kalbasan na irwar mi ti board mi Manong Nemy, naman pasan ka magkatrabahoan, kalbasan di duwang atawin. Binangon min ti pamilya mi kini Marisa. Kat sandan nga kaskasera Manong Nemy kabutaddan bukod mi nga balay iti asawa. Kat ni Mamang nan insardeng nan iti nagtrabaho. Agsipod tayo sun ti mga aywan kadag dito nga puko na kanakan. Nakapagturpos matlang Manong Nemy ni Dayan. Kat gabot tayo suda talaga gayanayat pimpinateg iti ama ni Angelo. Iso damit lang ito nag-asawa. Adamaten ading ni Angelo, Manong Nemy. Kadadayan, kanti asawa na Manong Nemy, iso itati kadadan na dapapakin ni Mama. Kat na kami met, iti kadandan na ti ina ni Marisa. Manong Nemy no maminsan kaslasan tayo patyan, no sa din ti pagtungpalan, iti agdama mabasamak. Tekunadan no na planeta na talaga ni gasat. Na yurit, mayat tayo manunusan, iso day tati matungpal, tani apo Diyos, iso dagplano, iti biyag tayo. Salutsut ko iti damo no apay nga liday, panagsagaba, problema, gagangay day tati biyag. Salat ta may ralkrikan ti problema, uray kadag ito'y nga panawen. Ngem, saan na iditi kadagsan na, no di kat gagangay lang ang problema. Nga alisto, nga masolusyon. Dahil ito'y Manong tinanong mo, pakasalitaan, tibiyag ko, tibiyag mi, adi mi pulos malipatan, kat sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Teko nadan, no anyaman na problema, adalas solusyon na, saan talagit aliplipatan ni Apo Diyos. Dahil siya tekang runan, nga maka-ted, iti panakasulbar, dahil iti problema, kan panagsagaba. Ito yung radagyaman nga pagayam mo, Wilfred. Thank you kang Wilfred, ting ka pa nagsurat, parang isend di detalye ti surat mo through my messenger. Kat kadag iti mayat nga paisurat ti pagkasalitanda. Send you lang di kita iti messenger ko. Uno ti fan page nga Manong Nemy. Uno saan kit email address nga nemiruiz@yahoo.com.